welcome back to my YouTube channel. For today's video, I will share with you yung mga damit na nabili ko from Shopee and Lazada. So, eto sila mga sis. Ayan. Medyo konti lang naman. Pero yung iba talaga dito, favorite kong isuot. Pero meron din namang iba na kailangan ko pang i-repair kasi hindi ko gusto yung lapat sa akin. So, later, isa-isa ko silang ipapakita sa inyo. Pero bago ako mag-start, I just wanna have a disclaimer na ang video na to ay hindi sponsored and I don't have any intention to brag or something like that. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga items na nabili ko and maybe ganito din yung type nyo sa mga damit. So alam nyo na yung expectation versus reality kapag nag-order tayo. Kasi kadalasan, doon naman talaga tayo madalas ma-victim, diba, kapag nag-o-order tayo ng mga damit sa online. So, unahin ko na muna yung mga damit na nabili ko from Shopee. And if ever may magustuhan kayo, ilalagay ko yung link ng shop nila sa description box below. Start tayo dito sa short na ito. So, ang color niya is muted pink and ang size na nakuha ko is large. Nabili ko siya nung medyo malaki pa ako pero until now, kasha pa rin naman siya sa akin since garterized siya. And nagustuhan ko kasi makapal yung tela niya and very comfortable to wear. Kaya yan, ang tagal na nito sa akin, may mga stain na nga siya o, nandito sa likod. Pero sinusuot ko pa din siya, carry pa naman. Kasi yun nga, ang sarap niya isuot. Next is etong square pants. So ayan, garterized din siya mga sis. And meron siyang tali dyan sa harap. Stretchable yung tela niya, saka super bagsak. Ang lambot niya sa katawan isuot. Actually, isa to sa mga favorite kong isuot, lalo na kapag nagta-travel. Next is etong jumpsuit. So, ang tela niya is crepe and free size siya, mga sis. Ayan. Actually, hindi ko pa siya nagagamit kasi parang naiiklian ako sa kanya. Okay sana yung ganito mga outfit kapag pupunta sa beach. Kaso meron pa din tayong pandemic kaya yon hindi ko pa siya magamit. Pero siguro sakto lang ito dun sa mga size small na body frame. Kaya yon pamain na lang mga sis. Jump short yellow. Next is etong ribbon tie back na top. Free size din siya mga sis. Ang tela niya is diamond crepe and nai-stretch siya. Yung seller nito is from Indonesia. Super like ko yung style niya kasi ayan o, tinatali siya sa likod. Ang ayaw ko lang dito is medyo nasisikipan ako dito sa neckline niya. And inalter ko rin pala siya mga sis kasi medyo naluluagan ako sa kanya. So binawasan ko siya ng tig 1 inch dito sa gilid. Pero ngayon, parang nalalakihan pa rin ako sa kanya. So, bala ko siyang i-alter ulit. Para sa akin, okay naman siya kasi malamig yung tela niya isuot. And gustong-gusto ko talaga yung paribon niya dito sa likod. Saka, hindi din gusutin yung tela niya. So, wash and wear din siya. Kaya, hindi ka na mamumblema sa pamamalansya. Next is another top. So, tie strap din siya. Ayan. Actually, dalawa itong binili ko. Itong yellow at saka itong suot ko na color gray. And kung napapansin nyo mga sis, hindi naman ako masyadong mahilig sa mga tinatali-tali, diba? Ang tela nito is cotton spandex and meron siyang garter dito sa likod. Dun sa description niya is plus size siya. Hindi ko alam kung ano yung nasa isip ko nung time na yon, kaya nag-order ako ng plus size. I think medyo malaki pa yata ako nun kaya wala akong lakas ng loob na mag-order ng smaller size. Kaya lang nung dumating siya sa akin is malaki pala siya kaya pina-alter ko ito. So pinabawasan ko siya dito sa dalawang gilid. And meron kasi siyang sobrang tela dito sa loob niya. Parang hanggang dito yata siya. So, pag suot mo, bumabakat siya. Kaya yun, pinabawasan ko siya hanggang dyan na lang. Oh. Next is etong square neck fitted t-shirt. So, hindi ko pa din siya nagagamit. Ang size na nabili ko dito is medium and yung seller niya is from China. So, ayan siya. Stretchable yung tela niya and ang lamig niya sa katawan. Sobrang nagustuhan ko siya. Actually, bala kong umorder ng iba pang color nito. Super ganda ng tela nito as in, parang pang mall yung quality niya. Okay din siguro sa akin yung small nito since stretchable naman siya para medyo pang crop top yung style niya.
ganda nitong ka-partner sa mga high-waist pants at saka shorts. So, depende na lang siguro sa inyo, mga sis, kung paano nyo siya style. Pero para sa akin, winner talaga siya. Yung next is another tie strap na jumpsuit. Alam nyo naman ako, mga sis. So, ganyan siya. Ayan. Tie strap ulit siya. Tapos, ang color nito sa personal is chocolate brown. And ang tela niya is chalice. Napakalambot ng tela nito, mga sis. Ang sarap niyang isuot. Ang problema is magusutin siya. So, kailangan talaga paplansyahin niyo muna siya bago niyo gamitin. Tapos, meron siyang dalawang pocket dito sa side. And may kasama din siyang tinatali na belt nung binili ko siya. Kaya lang, mas gusto ko siyang suutin ng walang belt. And free size naman siya, mga sis. Since garterized naman siya, kasya sa kanya up to large frame. So yon, tapos na tayo sa mga items na nabili ko from Shopee. Next naman is etong mga nabili ko from Lazada. First is etong high-waist harem pants. So ganito siya, mga sis. Ayan. Free size ito and meron siyang garter sa likod. Then meron din siyang dalawang side pocket and ang advice ko lang sa inyo, mga sis, kapag o-order kayo ng ganito is pipiliin nyo yung darker color kasi medyo manipis yung tela niya, so bumabakat yung underwear, kaya ito, hindi ko siya masyadong nagagamit. Next is etong Venus cut ruffled blouse. So, free size din siya, mga sis. Hindi naka-indicate kung ano yung fabric na ginamit sa kanya, pero I think is crepe din yung ginamit dito. So, ayan siya. Makapal yung tela niya. And gusto ko yung ruffle niya dito sa gilid. Ang lakas makasosyal, diba? Okay na okay ito sa mga pangmalakasang aura. Next is etong V-neck knitted blouse. So, kumuha ako ng color black at saka color yellow. Ayan. Free size din siya, mga sis. And stretchable siya. So, kasya dito ang small to large frame. Ang ganda ng tela nito kasi makapal siya, unlike dun sa ibang nakikita kong knitted na sobrang nipis. Pero kahit na makapal siya, ang press ko nitong isuot, kaya isa din to sa mga favorite ko. Next is etong ruffled sleeve top. So ayan siya, mga sis. Etong napili ko is turquoise and ang tela na ginamit sa kanya is chalice. Ang problema lang talaga is magusutin kapag chalice. Tapos meron din siya nung sobrang tela dito sa loob niya, kaya ayan, tinahi ko na lang siya. Next is etong high-waist skirt. So yan, ang size ko dito is large. Tapos, eto yung short niya sa loob. Ayan. So skirt kasi meron siyang short dito sa loob. Ayan siya, oh, ayan siya, mga sis. Ang size ko dito is large and ang seller nito is from China. Yung fabric na ginamit sa kanya is soft maong, kaya ayan, napakasarap niyang isuot. Tapos etong buttons dito, na-adjust siya kung gusto niyo siyang paliitan. Ang problema dito, mga sis, ni-repair ko kasi ito, oh, nilagyan ko siya ng eto. Napapansin niyo ba tong parang cream sa halapan? Ako yung naglagay niyan, tapos nilagyan ko siya ng zipper. Kasi kung wala yan, parang naka-open lang siya, tapos nakaganyan lang. So kapag umangat, di ba, makikita yung underwear. Kaya yon nilagyan ko na lang siya ng paraan. Ako na lang yung nagtahi sa kanya. Ayan, nakikita nyo ba? Naka-overlap lang siya. Next is another jump short. And again, tie strap ulit siya. And isa din ito sa mga favorite ko. Free size siya. And ang material na ginamit sa kanya is soft linen. Tapos meron siyang side pocket. And then yung likod niya, ganyan, naka-open lang siya, tapos meron siyang buttons dito. Pero nasira na kasi yung buttons, hindi ko pa nare-repair, pero yan, ganyan siya. And finally, etong last is another tie strap long dress. So, eto siya, mga sis. Ayan. Cotton spandex yung material na ginamit dito. And stretchable siya, so kaya niya mag-fit up to large frame, pero parang sobrang luag nito kapag medium kasi tinahian ko pa to dito sa gilid para medyo mag-fit siya sa akin. Tapos yung ganito yung sinasabi ko sa inyo, mga sis, o, yung may sobrang tela sa loob.
So, bumabakat siya dito. Kaya usually, kapag ganito, nire-repair ko siya. Ito nga lang, hindi ko pa siya nare-repair. Siguro, pag nagkaroon ako ng time, i-repair ko rin siya. Pero gustong-gusto ko din itong dress na ito kasi nga, tie strap siya and ang komportable niyang isuot. So, yun. Tapos na tayo, mga sis, sa aking Shopee and Lazada haul. Comment down below kung meron kayong mga questions and medyo mahaba-haba na ang video na ito kaya hindi ko napatatagalin pa. Pero syempre, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and also huwag nyo din kalimutan i-click yung notification bell down below para updated kayo sa mga susunod kong upload. Thank you for watching! Bye!